Okay mga boss, andito na ang ating Calv 200H, dineliver na. I-unbox natin ngayon. Okay, okay, yun ang i-unbox. Okay, buksan natin. Yan. Yan. Okay. Okay. Ito ang kanyang bus bar. Apat. So, ito. Okay. Ito. Ano ba ito? Yan. Bigat. Bigat kaya nito. Bigat kaya nito. Yan. Okay. Okay. Oops. Ang bigat talaga. So, okay. Yan. Tingnan natin ang kanyang mabisahe. Okay ba siya? Okay. Ating i-check ang kanyang mga bolts. Kaya isa. Yan. Hindi kita. Pag ganun, yan. Kita siya. Yan. Kita ba? Okay. First. 3.3. 3.3. Kita ba dyan? Ang tester, okay. 3.3. Parang balance na yata. 3.3 din. Kita ba dyan? 3.3 din. 3.3 balance sila. Balance na siya kasi. Okay. Very good. 3.3 lahat. Okay. So ngayon, atin na itong i-series para magiging 12.8 or 13 volts. Okay. Ilang. Yan. Okay. Yan na. Negative, positive, negative, positive. Positive, negative, positive, negative. Okay. Yan. Ito ang busbar. Okay. Abangan nyo pag 24 ko na ito. Ay, mas maganda ang 24. Kung mas matagal malubat ang 12, dublihon ang 12 sa 24. Ang tagal malubat pag 24 na. Sama na 48. Okay. Yan. Yan lang kasimple. Yan. Yan. Okay. Series na siya. Ating reading. Ilang volts. Okay. Kita ba dyan ang multitester? Okay. Ito ang ating balancer. Okay. Yan. 13.14 o 13. 13.13. Okay.
Lubat na ating tester. Okay, basta okay na siya. 13.13. So atin ang lagyan ng active balancer. So sa akin, makasave tayo pag hindi natin lagyan ng BMS. Basta safety lang ang ating matawag tag power inverter. Yung kumpleto na sa security. Upgraded na siya, basta yan ang gamit tayo ng hybrid na mga power inverter. Upgraded na siya. So lagyan natin ito ang sa active balancer. Okay, negative B1 positive 1, battery positive 1. Ay no, sorry kamali ako. Hindi tayo perfect. So positive ang lagyan ko. Dito pala. Okay, negative. Yan. So battery 1 positive. Okay. Dito, pwede dito natin ilagay. Okay? So dito na ako. Dito lang ako maglalagay sa B positive 1. Okay? B positive 1 ang green, ang yellow, B positive 3. So dito ako. Okay? B positive. Ano ba yun? Okay. Abangan nyo pag mga 24 ko na ito. Yun ang first ko na curve. Okay. Yan. Dito na tayo sa battery positive 3. So negative, dito positive. Okay. Para makasave tayo, pwede lang hindi natin lagyan ng lag or terminal lag. Para makasave tayo sa pira. Yan. So last na tayo. Last na tayo sa positive terminal. Okay. Negative. B1, B2, B3, B4. Okay. Ito lang, simple, pang simple lang. So, ito ang active balancer. Okay, yan. Lagyan natin sa kanyang is for safety. For safety na hindi ma-short. Yan. Okay. Oh, pwede na. Okay lang walang inis. So, lagyan natin ng voltmeter. So, okay. Ito ang voltmeter. Yan. Sandali lang. Okay. Ito ang ating voltmeter. Medyo maganda ito. Kasi mahal. Okay. Dahil meron na itong percentage. Ilang percent ng ating battery o volts. Yan. Meron pa siyang dalang manual. Okay. Okay. Tingnan natin. Negative. Bali. Ito. Yan.
Negative. Yan. 13.1. 96%. Okay. Lagay natin ito. %. Yan. Klaro ba dyan? Makita ba? 13.1. 96%. Maganda ito. Kasi mayroong percentage sa ating battery. Okay. So, abangan nyo na lang sa susunod na kabanata. Pag akin na itong E24 ngayon, iparalel ko muna sa 12 para magkaparehas ang kanilang mga voltahe. So pag magkaparehas na sila mga voltahe sa isa ka-curve na 200, pwede na siya i-24 volts. Okay? Hanggang sa susunod na update ko. Abangan nyo lang ang mga update ko, mga video. Okay? Maraming salamat. Bye-bye.